Anhapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Sa himpapawid ng DZGB, may tinig na naririnig. Si VP Henry Maceda, kanyang boses ay malakas at tapat. Uya na, programa na'y mabuo na. Ang hapot ni VP Henry, hatid ay katotohanan at pag-asa. Siya ay lalaking hindi inuumaga, puso'y malinis at tapat, mapagkatiwalaan sa asawa, sa bayan ay tunay na kaibigan. Henry Maceda, Freebie Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalaoman, kadoro'y awardee pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZGB ngayon na Henry Maceda. VP Henry Maceda, tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya'y lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na lider. Henry Maceda, VP Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalaoman, kadoro'y awardee pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZGB ngayon na Henry Maceda. VP Henry Maceda, tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Kuya na, Mga tugang Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Depong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahapotan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdaan, mga kasimbagan ang katuyuhan. Ang sarong isyu malinawan, asin ang sarong problema masolusyonan. Ini po ang katuyuhan kan anhapot. Mga tugang digdi po sa DCGB Radio. Always number one, always at your service. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. May nagpaabot sa kong reklamo digdi, deko arang mga tugang kun kamo na experience nindo ini, na nagpapasiring po dyan sa pawa. Iyan baga na dakulaon mga tugang na imahen kan Our Lady of Salvation, dyan po sa Barangay Pawa, kan Legazpi. Ang aram ko, parti kang pawa iyan eh. May nagpaabot sa kong reklamo, digdi, tapag banggidaa, dyan po sa lugar na iyan, sa mantang dakul pa ang mga tao, may nagda-drag race. Di ko aram Ronald kun ang apod sa tangaram kong drag racing sa mga kotse. Pero ang nakaabot sa kong bareta, igwa kinagkapirang kotse paminsan-minsan. Pero ang kadaklan mga tugang na dadadangog dyan sa pagkabanggi, lalo na po pag Sabado o kaya Domingo, ang mga motorsiklo na nagkakarera dyan po sa kahiwasan kan tinampo. Nyano nga niya ko tabi ang problema kung mag-drag race yan. Sabi ko duman sa mga kauron ko.
Ang problema nga yari, may mga tao, baka nga may mabangga na naglalakaw, may nagja-jogging, igwa nga ki mga nag-walking, na gusto mag-exercise na medyo banggina. Igwa nga ki mga magsyurota na nakatambay, nagmumotorman. Igwa nga ki mga auto na nakagilid nga dyan sa tinampo. Ang problema ninda, kung na dapat day matuod na hindi ang gari pastime sa lugar na iyan, na may karera, mga tugang ki mga motor, mga makusugon pati tabi ang tambutso. Hello? Hello. Good morning. Good morning, Bading. Ano po, may tuyo lang po kami sa imo. Sabang dako ini kay Ans Nagalero. Oo. May pig. Sali ko po. Nag-istorya baga ako, Made. Po. May pig-istorya baga akong iba. O minapod ka, pinatapos mo ko ta. Opo, kano naman. Gari magayunon ka, Made, kuluton sa kilikili. Hindi mo kaya. Sa tagirira, di ko nga di kaya, natakot ako magkapot sa imo. Ano po si... Anong problema tabi nindo dyan na gusto ipaabot kay Ad sa Aleco? Ano na po sila nakabayad? Oo. Hindi matagal kang kaburubil ka dyan sa Ligasali. Oo, ngunyan. Makiumapod na tabi kay Aras Nagalero. Kung ano pa, kung yan, grabe na ang burubil ka ninda dyan. Natanong ginibo, ano nangyari tabi? Oni po, kaulo nang imo po tabi si Rodi Itsalas. O, sige daw, sige daw. Reynaldo tabi. Marinal daw tabi, sir. Ano pong pangaran? Rodi Itsalas, kagawad po ako din sa barangay. Rudy Itchalas, kagawad po kamo sa barangay? Opo. Opo. Ano tabi kagawad, Rudy, ang problema regarding sa Aleco? Ang ano ko po tabi, kaso may seminar magatabi. Kaya lang ako naka-attend sa may kinabot naman ako ng arthritis ko. Okay. Ako ang nag-seminar. Okay, ngunyan. Ganyan, pigagaga na naman ko ang cookie, birth certificate ko. Sabi ko, ano, mga parang... Kano po? Pigagaga na naman si birth certificate. Opo. Nataano pong pig-applyan mo tabi kagawad, Rudy? Naputulan magatabi ako kang kuryente. Tapos, nakabayad na ako. Pasang taon na. Naputulan ka, pinutulan ka po? So, ano nga na, so, kampano magagrabing moroso. Okay, naputulan ka. Oo. Ngunyan, binayadan mo na po sumoroso mo sa utang mo gabos. Tapos natabi. Nagbayad ka po ki 300 pesos para sa reconnection fee. Now, natabi sa mga requirement ko sa inyo. Iyo, may 300 pesos pa na reconnection fee. Nagbayad ka na po. Tapos natabi. Okay. Problema. Kaso rin ka po, kaso rin. Oo. Kiniling sa mga okay man. Tapos kada ilaw, pinayadan ko sa gatos. Okay. Plus so mga saksakan. Oo. Iwan-iwan pa nga nagtabi sa pinayadan ko. Okay. Yun na lang ang problema. Makonek na sa nasinda. Opo. Ano po, nasa... Pinayadan naman ako birth certificate na. Ang concern ko lang po, pati birth certificate ko. Iyo, alat ko na po. Ika po, nasa Bapa ika? O, Nasa Bapa ka mo? dahil mong tabi. Aba ko si Parado. Okay. Kaso rin ka pa po, pangultimo na nagbayad. Kaso rin pa po yan na nakumplehan mo sa pagbayad. Anong bulan? Tama, isang taon na po. Ma- Hindi ko lang kung laro nito. Masang taon na? Masang taon na po akong... Iyo. Ano pa ngarang kagawad? Ano, Rodi, ano? Rodi Salas po, kagawad kang poblasyon. Itchalas. At barangay kagawad ka po sa munisipyo? Barangay lang po. Barangay kagawad. Okay. Poblasyon, Rapo-Rapo. Okay. Ngunyan, ang problema mo, isang taon na, nag-apply ka para sa reconnection, naputulan, etc. Nakabayad ka na gabos. Pero ang balik-balik ka na po sa Aleco? Po, Pero ka nang balik-balik sa Aleco? nakatulo na po ako. Oho. Didi po ikaw nagdidigdi sa Aleco sa Albay? Ompo. O ano po ang sabi sa imo ka nagduman ka? So
aki ko nga lang sabi nag-seminar. Sa may seminar na. Oh, pwede man po ito. Pwede man po ito. Oh, pwede man. Nagtao lang po ako kay autorization. Okay, arog kay ni. Natabo pinaseminar so aki mo na. Naputulan ka man sana. Dahil ka man bagong koneksyon. No, pako man nga ni. Oh, natabo pinaseminar so aki mo. Dahil ko lang po aram. Kaya sabi ko, mahagandang tabang kayo ng mga sabi ka. Pero, grabe naman ang... Pangyari. Kung barato pa masahe. Yun na nga ni. Okay. So, sisay po naghagad sa imo ki birth certificate? Kampit sa Navy po, nag-seminar na sa akin ko. Tapos, bigagada na naman ako pinag-certificate na. Oh, igwa ka pong birth certificate dyan? Iba, nagtaga-digdi ako sa rapura. Siyempre, igwa ako para. Ang konsin ko lang po, nakatapat yung birth certificate. Iyo nga ni. Nangalas man ako ka iyan. Reconnection, buda nata reconnection fee, tabi, tas sabi mo na putulan ka, tama? Umpo. Kamay moroso ka, nata pinaseminar. Hindi nga ni Tabi. Pangyari, sige daw tabi, takagawad da. Iapudan ko daw tabi so aleko, taputon ko ha. Tagari, malain naman ang sa imong namamatian ngo niyan. Yung nga, Oh, so aki mo po hain, napigisugo mo. yaon sa Legazpi po, nag-star. O arog ka ini. Ipadara mo sa motor so, may photocopy ka kan birth certificate mo diyan. Mahiling tabi ako sa municipio naman kaya. Oo. An marautong ka kung nakadon sa imo so sa PSA. Bako man po PSA ang pigahagad sa imo, bako man tabi sa authenticated na PSA. Bako man. Oh, sige, arog na lang kayo ni kagawad tabi, Rodi. So, photocopy, kumuha ka na dyan kisaro na birth certificate mo sa munisipyo, ipadara mo sa motor, ipasabat mo sa aki mo digdi. Pinapuward ko nga ni Tabi Book kasi so may risk contract ni Mrs. Oh. At may certificate pa ng bighagan. May marriage contract na may birth certificate pa. Pangyari sa mga baka. O sige, tapudan ko daw tabi sa NGO. Salamat po. Lagi akong direktang naapudan, baka may baglamang sa ko sa NGO niyan. Baka nakakuha na. Pero gusto kong, paano daw yan, ano? Anyway, ano na lang pwede kagawad, itry mo na, kasi garibarato man sa nandyan sa munisipyo baga, di ba? O kumaka na po yan certification sa birth certificate, ipadara mo sa motor, ipasabat mo sa aki mo. Hilingo ko na po, pwede kong magibulig dita. Natapig agad ang birth certificate. Garo ang nangyari sa imo, nok. O, garo ang nangyari sa imo, garo nyo connection na. Di ba? Bako man reconnection. Oo, pero dati po, may kuryente ka. Nakikabit po ako digri sa ibong. Day. So, bago ka po naputulan, may kontador ka. May igo po. May kontador. So, tinangkasyari nila sa kontador ko. Kan pagputol, Oo, pagputol, sinali sa kontador. pangyari man sa mga baka. Kinuha nila sa kontador ko. Igo day dyan day po dyan ki Aleco office sa Rapo-Rapo. Wala man po digdi. Dipisilong pa lang kamo sa isla, ano? Po. Pag dipisilo nung palang sa ino, madidi pa kamo sa Legazpi para magpa-connect. Oo. Dapat wala may opisina dyan sa Rapo-Rapo. Yung nga ng guro na nito tabi sa barangay na dapat magtigwak yung pisina digdi. Kuta na, diyan pwedeng i-push kan. Araw ka ni kagawad, magresolusyon ka mo sa barangay, i-addressin do sa, another suggestion lang ini ha, magresolusyon ka mo sa barangay, na maghagad ka magbugta kay opisina sa Rapo-Rapo, i-address kay Mayor, Sangguniang Bayan, but i-copy pa rin sindong Aleco, na ang Sangguniang Bayan, mag-ibo mang ki-resolution, na mag-request kay office niyang kan Aleco, nadidibisilan ako sa sitwasyon nindo. Imagine, taga-Rapo-Rapo ka, masakay ka kibangka, ma-apply ka para sa reconnection. Taring opisina dyan. Grabing kanipisilang kagawa, di ba? Gawad. Wala problema digdi, sir. Okay. Sige po, apunan ko sa Aleco ha. Iyo po. Oo po, salamat po. Sige po kagawad. Okay. Made. Po. Oy, priority ka na ngunyan yan. Minapod ka. Ano ito? Sabi ko, i-priority ko na yan na problema mo. Minapod ka.
Igwa ko ta akong ibang isyo, kung uminapod ka, inutong ko na yan. Kasi anas araw ganig ang problema. Ulukan mo pa, tabi ako, katabi madi iyo. Okay. Okay. Salamat. Opo. Okay, Bye-bye. sige. Okay, bye-bye. Thank you. Ingat. Ang imat, bye-bye. Thank you. Bye-bye. Thank you. Okay. Okay. Ayan, tapudan ko daw si Angie. Tagari. Napano man ito o ganun na natutaro ang sitwasyon ko ito. Aday ko pa. Hello. CP, good morning. Good morning. Maaasahan ka talaga pag inapudan ka. Ang priority ko kaya pare sa serbisyo sa tao. Ang mga isyu, gigilid ko muna, ang priority tam, pangangaipo kang tao, tagos tutang maging maugmansen ng buhay, asino aldo na pagkabuhay. Iyan ang dapat na mindset kan mga politiko. Tagos tutang magianan sinda sa simpleng paagit, magianan ang buhay ninda, sa oral nindang pagkabuhay. Pako? Kaya nga ni, tigbubusol ni ikang maging servidor kan banwa. Umundo ka dyan. Alam mo, BP, sa ginibo mong yan, pwedeng sa spaghetti, maging strapless na. Indo sa imo, di na plus lamang ako. Ay, BP, makisabay man tabi ako tungkol sa alay ko. Ano man yan? Day ko lang kaya aramuhan proseso ninda. Ini pag halimbawa nag-reading na sa imo. Okay. Di ko ka ng so bill. The following day, madumang ka sa bayad center. Ang sabi kang bayad center, day pa man nga tabi yan naka-download sa Moya. Ako talaga, migo, gusto ko mangkutang makaskas. Kaya, di ka makakabayad. Hey, day ka makakabayad. Sayang na naman sa biyahe mo duman. Iyo, may point ka dyan. Madumang ka sa opisina kang kaleko. Ang pila, halaba unun. Iyo baga, mas kuyan sa ano ito sa saro. So ano yan, window ano ito? Iya baga dyan ki So, drive-thru, paminsan ang pila, huy na sa tao kan tinampo. Ay, sus, Sa luwas. Kaso hapon halaba nagduman kami ni Mrs. Nagduman kami 12:15. Nani niya ko, diit ang tao. Oo. Pag-abot ni duman garuman sana alas 7, alas 8 ka na aga. Nako. Bako, ang senior citizen, daing priority. Iyo, tabi, pero iyo man, ang pila, Mas halaba. halaba unun. Kaso Siyempre, pag senior, maluya na maglakaw. Oh, buda, sisugo kan mga aki, so senior. Para priority makabayad. Nagkasarabay lugod, dakulon. Kaya nga ni, maduman ka sa bayad center, nga ning mas efficient. Correct. Kaya lang, maduman ka, 4 days nga ni, dahil pa nga ka-download. Iyo. Bako niya ako, mga pindot-pindot man lang yung pag-download. Dapat ko migo, bago i-release ang bill, downloaded na. Dahil man tabi, ma-download sing dayaw na sa data kan bill mo. Oh yeah, correct. Kaya nga ni, Mainot sa billing. pagkapot mo na gabos sa billing gabos mo na, accumulated na naka-ready na gabos. Di ba? Bago mo itaw sa sa mga tao, downloaded na dapat alam mo nga, ready na ngunyan. Oh, i-release mo sa Monday ang bill. Oh, di ba? May oras baga para mag-download. Kaya lang tabi, baga bipingon yan, in-improve din sa billing process nila. Inano? In-improve. Ano na sa improvement na nailing mo? Automatic na pag-reading, may dara na itong printer, ma-print out na mismo sa hampang mo. Iyo, sa labaon. Itatao na sa imo sa billing. Correct. So, improve na ito. Oo. Ang problema, so pag-download kan data, na kan billing mo, pasiring duman sa bayad center. O sige, yan ihaputan ngunyan. Ihaputa. Iyo. Dahil natabing kami ibang pag-asa, ika na lang tabi ang pag-asa kang bayan. Joker. Puntuhan mo ako, Bata. Madali na. Bata ikaw akong namidbidan sa kwan. May namidbidan ako naman sa BPI. Sabi sa ko,
Si Joker nga nag-apon nga sa imo. So taga-define. Nga ko iyo. Garong nga barkada ko yan ha. Hoy, God! Okay, Migo. Sige, tama po na ko ha. Sige, tabi. Sige, thank you. Good morning. Oh, good morning. Alright. Alam ko na. Si Noel, madali lang tabi. Noel, madali lang Noel ha. Naka-online ka man sa Noel ha. Madali lang. Inutong ko sa Engineer Mer. Hello, Engineer. Hello, sir. Hello. Good morning. Good morning. Good morning, Governor. Okay, ano lamang tabi, Engineer Mer? Ito ka mo sa Congress, pasar ka kay resolusyon Na? na ang payment sa Alico, a suggestion lang. Congressman Masida. Okay. Nasa digital world naman kita. Kaya, tapos na konsumidores kang Alico, karon may account, naka-automatic debit na ang bayaran. Okay. Pag sa auto, pag mag-loan ka, sa credit card, di ka na magparang-pila-pila sa bayaran. Karon Okay. may account ka, automatic ipapawas yan kang Alico duman sa account mo. Yan, correct. Oh. Pwede. Papalaran ka na lang ang statement. Yan. Na nguyan kung di ka nakabayad, ako itong account mo. Yeah. Parang pilang mga tao. Marayon talaga ko taan mga araw ka na makaskas lang ade. Oo, makaskas lang. Pero Oo. ang kuyan kaya pala, di tama naintindihan. Yeah. Okay. Noted, Your Honor. Noted, Your Honor. We will discuss your proposition by tomorrow, okay? Noted. Pag sirigyan ng proposed bill mo, pwede ako maging co-author. Okay. Sige, salamat. Ano ba yan? Hello, Noel. Amigo. Good morning. Maraming gulang tigong niya na Sorin. tigong. Oh. Maraming gulang tigong niya na magtaga-isip-isip na siya. Bata pero may naka-monitor naman sa opisina ni Kong Kaloy. Wala ko tanton. Maraming gulang na ka. Oo. Ikaw mag-isip-isip ka na. May problema ka. Oo. Si baby outright. Oh. Masabi to si Kong Tigong para luya-luya. Tatiwas mga batang ka. Masabi si Kong Kaloy. Ano yung Hendra ang pigkasabi mo? Baila sa gobernador ta. De kaya tao. Tumala sana kita sa ko. Masalit sana. Ayun na sa mo. Saramayon ka. Lagi kayo sa kuya si Kaloy. Intrigir. Magkamapunsay mo si Kong Kaloy ngunyan. Okay. Isa no pa tabi, isa Oh. mo man sa linggo. Na if ever mambagao na ngayon na delayed ka. Delayed mo ba? Oo. Pwede siguro i-acceptar na rin daw sa bayad center. Kasi parehas mo sana nag-delayed ka, may penalty ka, papayagan mo mangyayari yung penalty mo. Sana, diretso na tanganing mabagal na nga na pagbabayad sa inyo, talangkaon, papagalon pa sumabayan. Okay. Sana, ma-resolveran man yan. Okay. Very good point. salamat. Okay. Salamat. Sige, Migo. Sige, thank you. Bye-bye. Ayun na pangyayari. Manong Reds, good morning. Good morning, Mano. Mano. Yun ngayon, magwara ka talaga sa DCGB, ba? Ano? Naman DCGB, magwara ka. Okay. Kami kukulit ka sa kuya. Wow, talaga yung position din ako. Na Di ba, may kulang. may kulang pala, may kulang. Pag-isipan na yan ni Rano. May missing link ka di. Ano man sa ito? Punto ka ito. Ito so, Oo. pag tawag i-appreciation para sa iyo. Okay. Siguro ko lang ako nakareparo. Talaga dyan sa CCTV ba? Okay. Anyway, Yeah. CCTV magyari yan. Ay. Sasali ko, matutunan ko
ako. At ayo pare, grabe. Kaya talaga yan, alam mo, ako Mm. nga ni, nataligdi sa Legazpi. Kaya alam niya kasi na, kaya aning 5 minutes ang aliko. Reklamo ako yan, nag-abot week, 1 week na bago kung di ko pinahirahay digdi sa, sa barangay electrician. Oo. Pinahirahay ko na sa barangay electrician, tinakuhan ko na sana para mag-ilaw. Kaya, yan na mga taga-isla, matuod na kamukha, wala talagang pag-asa ang aliko ko laro. Yeah. So, pinagalian. Pero, amigo, ini sa kataning kong mga few blocks sa uwi na sa uwi, pag ito uminapod, di ako tulad sa aliko. Oo, tama. Hindi ko lang aram kung ano ang powers niya. Bakas kaso na dalagaan. Oo. Kaso ng response kaya. Samantala, kita kaya, di kaya kita midbit. Okay. Pag di ka midbit, sa gilid ka. Okay. Okay. Kining Alexa ka na. Kapulma ko na ko kilala. Okay, sige, bye-bye. Good morning. Alright, okay. Alat ko na, tatapusong ko na muna sa issue ko sa drag race, ha. Nag-chat sa kuya si Sir Arnolf Narocha. Sabi niya, tapusong ko na inita, may kuha na, may aksyon na pala. Ako ini kaya si amigong Arnolf Rocha, midbidong ko ini, kaya pigtiwalaan ko ini. Ha? Napundo na po, migo, an karera duman. May mga pulis na pong nagdi-deploy asin mga tanod man po sa barangay ni Pawa. Na pirming nagruronda sa lugar, magpoon kan duminakol ang tao. Yan. Okay na? O salamaton tabi. Taso nag-apod kaya sa kuya, last week pa sa, 2 weeks, 1 week pa, ago pa sana eh. Budak kaswapon, may nakaurama. Anyway. Sige, salamaton tabi Sir Arnolf na Rocha, sa mo tabi, Lorcha. Sir Arnolf Lorcha, sa mo tabi na pinaabot na informasyon. Tanapundo na da ang karera. May mga pulis na pong nakadeploy, asin may tanod man sa barangay Pawa. Na pirming nagronda sa lugar, magpondo binakol ang tao. Very good. Okay? O di, sige, okay na? Case closed. Okay? Hello? Hello, BP. Po. Tanong pa tabi, ako mag-aaral ni dyan sa Santa. Okay. Yeah. Karaniwan man na sa sipak. Anong sipak niya ulit sa Rawis? Gary for yan. Dahil naman dyan kay pulis gayo. Tahinali na bagay yan? Igwa ko yung BP. Igwa pa? Okay. Oo, tanahin ko. Nag-rally niyan pag-aaga. Okay. So, open pipe pag-gabi na motor. Okay. Oo. Iyan o, naik ko na sa sabutan kung dadadangong pinda o dahil lang pag mga alas 6 na sitining banggi, mamatay mo, mga makusugon. Grabe, ano? Bako ba mawawal na ni sa Legazpi? Yung mananggat. At an may ordinansa kan sa daraga? Digdi sa Legazpi, garo na itang ordinansa pareha, Ay, garigwa. O garigwa. Pero yung nga nang pigkukuang guta, may mga ordinansa kita. Nata na nagigibo na nadadakopya. Baka na aram kang pulis yan? Imposible mamipin na mamati mo? Yung nga ni. Garing, basta natakaw ron talo si Sio, pinabaka pwedeng enforce ninda ang kabos na ordinansa sa syudad? Correct. Especially di DBP. Tayan maganda. Kung ng mga 4 lane. Yeah. Taday man kay po nasuguon pa sindakan mayor na the existing ang ordinansa, it must be implemented for the good of all. Tama? Maado man talaga ako kaluingon niya. Okay. Sige, Bigo. Salamat. Yun na. O, taapudan ko si Angie Nagalero, ha? Tapig-chat ko na kung pwede ako mag-upload na mga 8:30. Adi. Speaking of that ordinances, it must be implemented with or without the instruction of the local chief executives. The ordinances are there. Diba? Yan lang yan. The enforcer must implement it. Diba? Ano man ang klaseng ordinansan? If I am the chief of police of a municipality or a city, if I am the provincial director, the first thing to do is to review all ordinances existing in the province of Albay or existing in the municipalities or cities. That should be a priority. It must be prioritized for
implementation. Your Honor. Hello? Sinapuso muna talaga. Matakot siya. Sarawayon ka. May tanong patabing ko. Sige, sige. Muna pa, may nakauron ako. May mga portalit pa ka dyan. Ngunyan, inarariparo na lang nga ating ilang mabata daw kuno. Saro pa yan. Pakipamot pa tabi may kita eh. Ika naman dyan ang spokesperson. Ayun na. Salamat tabi. Salamat. Bye-bye. Bye-bye. Dapat Malikin, mag-ibong programa sa DCMD. Ang title is Speaker of the House. Kaya ito sa DCMD, kanya, inabot gayon ni Pading Mar daw. Si Pading Mar, naging manager sa DCMD. Inabot na gayon. Dahil sa DCMD kayo, may programa, ang title is Speaker of the House. Di ba? Iba sana. Ilingon ta. Ang posibilidad, mga tugang kan araw ka na bagay. 8:18, oras po mga tugang sa Pilipinas. Apunan ko si Angie, halat-halat na may oras pa man kasi. I-chat ko muna si Angie, madali lang hata. Ngani na, ano yan? Hi Angie, good morning. Yan. Okay. Can I call? Tabi. Yan. Tanganin na. Yun na. Okay. Ayun na. Send. Okay na. Tangani mga tugang na dapat kata ang gigibuhon ta ang buhay kan mga albayano, ang buhay kan lambang saro na nakaistar sa albay, dapat mayahay, dapat maugma, bako na didipisilang kita, mabayad ka sa kuryente, gusto mo na nga ning bumayad, ay ka pa nakakabayad ta. So mga dapat mong dumanon, di man pa dapat na, di kang conveniensya sa pagbabayad. Ang apod kan customer satisfaction. If you're satisfied mga tugang sa mga services ninda, dahil kang problema, mayahay ang buhay mo na maluwas kang naka-smile. Gari mga tugang si Congresswoman Crisel Lagman Luistro, maski saan mo, si Congressman Crisel Lagman, maski saan mo po siya masabat, si Congressman Crisel Lagman, naka-smile. Buda pag uminulog si Congressman Crisel Lagman, gari man sana mga tuga, nakahampang ka sa hayahay nin panahon. As in, hayahay nin kapalibutan. Ang sa tuyang Congresswoman sa First District kan Albay, Congresswoman Crisel Lagman. Congresswoman, maray na aga po. Maray na aga, VP. Libre man baga sana ang smile. Iyo baga madam, Congresswoman, maski saan ta kamailin mo na, maski saan ka magduman na mga tao, pero may kang nakaisam, ang ulok mo pati, masaling gayahon. Thank you. Sabi din dahil kahawig man da kang smile. Ano po? Kahawig kang smile pa. Iyo baga. Anyway, Congresswoman, mensahe ko na po sa mga nagdadangog. Go ahead, Tabi. Good morning, Tabi, sa imo. Good morning sa kabos. Gari na libre na naman kita digdi sa Bagyo, huna tatatamaan kita, gari nagpaaram na sa tuya. So, thank you, get good riddance. Magayon po ang bata sa part of Katanduan is baga nag-signal number 1. Kung nag-runner sa tubig, pwedeng dadamay sa First District po, Kanal by Congresswoman. Yes. Nakapagkahampang sana. Nag-init-init na po ngani ngon yan. Opo. Yes. Pero pasubanggi, makusog-kusog na naman so paros. Yuda, yan sa First District area. Po. Anyway, harayo naman po si Inday Tabi, Congresswoman. Alright. Kung tama-tama po, salamato na maray sa oras mo ha. Siyempre, nagbe-prepare na baga po kan budget para sa 2027. Although, maski may impeachment ngon yan, siyempre, priority mga sa trabaho nindo bilang mga representatives kang kada distrito. Saro po sa mahalagang maaraman kan mga taga First District, ano po ang mga priority projects na gusto mo pong maisabay o isinabay mo na nga o ipopropose mo sa 2027 national budget at magikinabang po ang mga taga First District Kanalbay? Enot sa kabos, VP Henry, kang hinali so kabos na flood control, importantihon iyan para sa primer distrito. Lalong-lalo na sa parte kang Malinaw. So, i-restore ta itong mga flood control projects na nahali kan 2025. Okay, so ibig sabihin, validated,
supported by resolutions by the LGU, and may mga tamang program of work na ini. Opo. And endorsed na ang Regional Development Council. Ayun. Very good. Okay, so yan ang number 1 natin. Opo, opo. Lalo na sa mga seawall, Yeah. sa mga kaislahan, sa parte kang malilipot, budakang tabako. Opo. Dapat po padagos ini para pangsagang ini sa mga komunidad. Iya. Akong madali lang masingit lang pag madali sana. Ini po sa mga napundong patrabaho kan uminaging aldaw no. Tama. Yes, Iya. ini po I'm sorry. Nawarang kipondo. Nawaran kipondo kan 2026. Ako na po sa nakatukaw. Ayun. Ako na sa nakatukaw ka ito. Yun, okay. Hinarali ito dahil nga ni nagkaigwa ki makumagayon na record sa mga flood control projects kam previous years. Opo, opo. Kaya pag-imbestigaran ko na Okay. at decision ka Malacanang, hold ka boss. Wow. Yeah, totoo. Okay. So ngunyan po priority po ini Congresswoman Tabi as endorsed na kang Yes. RDC with your effort. Yes, yes. Mm. Importante yun po dahil communities nang affected, Yeah. properties and lives ang affected. May mga nahiling pa ko diyan kung na mga unfinished concreting nin mga road networks Tabi. Kasabay po ito sa priority. Depende ko anong klaseng network road. Opo. Oo. So sa tuya po ng mga inapondohan kan 2025 dahil road to nowhere, Yeah. di na po ito papadagos. Pero sa mga preventive measures para di makakausa ki flooding itong unfinished projects, ito po ang popondohan ta. Ayun. Very good. That's good news Pero for ang network na i-continue ta sa circumferential road network sa Cagraray Island. Kagraray. Yan, tama ito. Tangay po mga Yes. tao tabi naman, Congresswoman. Kaya po ang tao naman eh. Opo. Yeah. Yes, yes. And sa pagbisita mi talaga ito ang clamor ninda. Dahil ang circumferential road po, VP Henry, Opo. siya nasa tahaw talaga kang komunidad. Yeah. Yan talaga ang pikagamit na tinampo. Itong mga napondohan kang previous years, iba man ang intention ka ito. Yeah. It was really not for public use. Okay, go for tourism purposes or Opo. for private use. Yeah. Okay. Okay. Ano pa po kung ano iba pang priority projects na Tubig. na-endorse nindo sa funding? Tubig. Tubig. Go ahead please. Oo, tubig. Oo. Basic need ang tubig. Lalo na sa Santo Domingo, parte kang malinaw. And ang malilipot, magayunan ang source kan tubig. Kaya pwedeng i-develop. Yan Okay. po ang importante tang matutukan. Okay. And Okay. school buildings. Iyan. Importante yun man yan. Tabi ko. Oo. Paglibot-libot ko po, VP Henry, Yeah. nahiling ko, kay Puhan talaga representation. Dahil sa mga pondo na nagluluwas, hindi tugma sa pangangailangan. For example, Opo. nagdaman ako sa Santo Domingo National High School. Kung sa papel sana, nahiling mo, ang need kang school, 16 classrooms. Opo. Okay? Pero ang kaya sa nakampondo, 2 classrooms. Pero pag piconstruct mo sa 2 classrooms na ito, Opo. nadaig mo hiniling sa lugar, una mo, may sufficienting lugar para sa maabot na mga taon, mahipnoan mo sa bilog na kakulangan. Pero ang buildable space ninda palan, sa dayuto na sana. Ayun. Kaya itong 2 classrooms na ito, kay Puhan, ang pundasyon, pang-apat na eskalon. Iyo. Yun. So, maiiba na. So, importante talaga po, nabibisitahon mo sa lugar. Iya. Opo. Tama tabi kung gari ang idea ngunyan ta kadaklan baga sa mga campuses kan mga public schools ta saradit man sana. Kaya dapat talaga paitaas vertical. Yes. Mga pilang eskalon yan Yes. Oo, Arog kang oo. sa Tabaco National High School, nakaka-5 na eskalon na gari. Garo nga ni magayunon kung pag-abot ka nga daon mga eskwelanta may elevator na escalator, Congresswoman. Dapat meron, di ba? Yeah. Beyond Tabaka sa teacher medyo may edad na, di ba? Sa building code. Yeah. Okay. Oo. Okay. Pero magkayo naman ng exercise. Kung gabos able and fit,
Di ba? Yeah, Oo. okay. Paano sa mga kaipuhan assistance, araw ka mga handicap. Mhm. Oo. Yeah, opo, okay. School buildings tabi kong ano, magayon yan. Tagay, Yes. until now, dakol pa kitang backlog sa classrooms, ano? Dakol kitang backlog sa first district. Dahil nagdadugang puro pirma ang populasyon Yeah. ng estudyante. Mm. Oo. Mhm. So, kaipuhan talaga po more classrooms. Pero ang Opo. classrooms mo niyan, dapat typhoon resilient. Yeah, correct. Mm. Oo. Mm. And gusto ko i-adapt dito sa first district. So, pinuunan mi sa Tabaco City. Mhm. Mhm. Elevated, may solar panels, Yeah, yeah. duwa ang banyo sa laog, Mm. slab, Mhm. may water catchment. Yeah. Mhm. Yan ang standard design mi digdi sa Tabaco. Opo. Sana opo. ma-adapt ng DPWH and DepEd Mhm. sa bilog na first district. Ayun. Very good. Okay. Sige. What else po tabi kong? Mga completion na lang ka mga projects digdi sa Tabaco. Aron kang multi-purpose building, nagigiboho na library and cultural center and museum. Mhm. Mm. Last release na sana po yan ngunyan. Opo. Tapos, igwa kita digding dako lang covered court. Mhm. It's around 3 to 4 times kang regular na covered court Mhm. para sa mga darako lang activities digdi sa Tabaco. Dahil sa hampang magakan City Hall, Opo. di man pwede mag-construction ki covered court. Ah, yeah. Magiging Correct. obstruction naman sa cultural treasure, Mhm. which is the presidential building. Mhm. So, yan po ang mga padiit-diit pa na mga kaipuhantan tarapuson. Mhm. Objective ko kuta na magkaigwa ki at least one senior citizen center sa kada banwa. Wow. Mhm. Mapatabang kita giraray sa mga amigot ng mga legislators. Mhm. Ibaad matawan kita giraray ni Senator Risa Hontiveros, isa ro o dua digdi sa Premier Distrito. Mhm. Ano po ya kuta kung ang katuyuhan ka na Garo Senior Citizens Building kada munisipyo? Sa bagay, may magayunan organisasyon ini. sinda, di ba? Yes. May organisasyon sinda. Yes. Oo. Oo. Health services. Opo. Instead na mapila sinda sa health center at least once a week, may doktor na maduman. Yeah. Physical therapy na services. Kadaklan sa indasukat, may mga pigmamati ng arthritis. Opo. Diba? At mga stroke, post-stroke victims. Oo. Na kaipuhan man ki attention ki physical therapist. Yeah. Nutrition services. Okay? And then of course, socialization. Yeah. Opo. Very good yan. Ito ba itong garo recreational area baga tabi ko kan mga seniors ka, ano? Yes. Diyan baga oo. sa imo, kang panahon mo na mayor ka sa Tabaco, magayon sa park na pwedeng ikot-ikutan pagkahapon in early morning. Di ba? Good. Digdi po sa legislative building, igwa kitang park man dyan. Opo. Pinuunan iyan kang term ko. May mga exercise machines dyan para sa mga magkabos, adults, Opo. no? Pero particularly sa mga senior citizens. Dari papangaranan na ninda iyan ngunyan. May ordinansa na sinda na propose Opo. to name the park. Ayun. Di ko pa aram ko ano ang ngaran. No? Pero magayon init because we have to create more Yeah. open spaces, parks. Susog kang sinabi ni Presidente ang SONA 2026. No, kay puhanig ko kita mga areas for recreation para maka-exercise sa mga tao, magteripon, and at the same time kung may greenery ni, iyan na Opo. magiging baga or lungs kang Yes. sa tuyang mga communities. Opo. Sa Tabaco High School data, National High School tabi ko, igwa ka dapo kinagdag yan. May text kaya digdi, kung igwa ka pang dagdag na plano sa Tabaco High School for additional buildings or what? May additional building na daay pa nga na i-inaugurate. May na-inaugurate na kitang Ay, iyo. oo, tapos minsan o pang building na daay pa na-inaugurate. 54 classrooms tabi kung tapos gusto mo. igwa mo na ibang mga legislators na nagtao lately. Oo. Pero sa hiling ko ang gusto mi dyan na mapakarayso Lagman Auditorium, Opo. Lagman Gym. Oo, medyo dilapidated na. Oo, and i-check ta kay principal kung ano pa ang buildable space. Nadakol pa siyang buildable space Opo. para sa additional classrooms. I see. Okay.
So, construction o pagapadagos kan mga ibang mga road network kan boda infra na napundo kan uminaging aldao, and then tubig, then school buildings. Ano pa tabi kung gusto mong taonan ng prioridad para sa budget sa 2027? So far, iyan ang mga makakauna kayan sa road networks lang. Yeah. Dakulaon na sa flood control, dakulaon na iyan. Siyempre sa mga favorite ka mga kapitan, multi-purpose covered court. Yeah. Pero kung hihilingon mo po, Sir Henry, Opo. hindi siya layaw. Oo, correct. Bako sa nalaiyab. Sa totoo lang, pag may mga tiripon, sa iyan matiripon. Yeah. Ako pag tabi may kung- mga releases, for instance, para sa Opo. mga parauma, Yeah. para sa mga parasira, sa senior citizen, ang pigahanap ninda puro pirmi a covered court. Iya. Ako tabi Oo. kung personally ngunyang na-appreciate kong maraya na covered court regardless kung peraan sa sarong barangay. May mga activity kami sa barangay kan mga panahon. Namo problema kami kang pag nag-uuran. Ngayon, Yes. kami ang pigibumi sa DCC may mga activity, di na kami na problema, basta nagtugot mapaaram kami sa kapitan, ang covered court nagagamit para sa tripon kan mga residentes. Ano man okasyon yan, tabi. Yes, Mainit ka mauran. yes. Mga kabilon activity. Iyan kung nasa community. Iyan. Oo. Pero kung nasa loob kang eskwelahan, Ay, problema. doon na nagiging problema. Oo. Tapos siyempre, ka makaisturbo Dahil sa syempre, eskwelahan. sa security and safety, di pa pwedeng sabayan sa mga klase. Opo. Oo. May mga restrictions and limitations. Mm. So as much as possible, ang prioritize ko, community lot Opo. outside the schools. Aya. Tapos siyempre, Oo. iyo, mag-na punto mo tabi, Congresswoman, kasi pag yaw sa eskwelahan yan, di ka makagibo dyan kung may klase. Di po. Activity, di ba? Isturbo. Oo, and sabotaman. Yeah, correct, correct. And then pag weekends, tadayang klase, so dayang security guard. Iyan. Oo, so safety and security man kang campus. So sabotaman-an. Yeah. Kaya sabi ko nga may mga limitations. Opo. Opo. Pero kung wala talaga, nagtutugot man po kita for as long as magayon na kontrata, like a memorandum of understanding, na gagamiton ini for purposes outside the school. Yeah. But may mga barangay bagay tabi kung na medyo sa mga public lots, ang barangay medyo kulang. Kaya po ang mga pwedeng i-donate dapat ang lote, di ba? For public Yes. construction. Ang nahihiling ko po, Opo. minsan sukat difícil magdonar. Yeah. Aron kan sa moya, difícilan kami mag-donate kang property sa Kobo. So, pina-use of rock mi na lang. Ayun. So, Yeah. gagamiton ninda for a certain number of years for as long as so intention kang mismong purpose and Opo. intention kang building, Opo. ito ang paggagamitan. I see. Opo. Okay. Congresswoman, baka po may gusto ka patabing idagdag? Di na po kong hapot. Alday, naman po, basta sa Tiwi, Opo. ang sa indang mga line canal, roads, and continuation kan sa tuyang coastal road duman leading to itong bago nindang pigigibong terminal, Oho. central terminal. Sa Malinaw, flood control, no? Talagang basin yan, catch Yan, basin yan ng pinipigabang lahat ng mga Malinaw, eh. tubig sa bilog na First District. Opo. At the same time, sa indang Gabaldon building sa Malinaw Central School. Yan ang mga priority. And water. Opo. Okay, sa Tabaco, continuation kang Coastal Road, which is span na lang sa San Lorenzo, San Vacion area, dugtong na siya sa Malilipot. Ayun. Continuation kang bypass road dito sa San Vicente, pasiring na sa Pinagbubong, and completion ka mga structures na nasabi ko kasubago. Opo. Malilipot naman water system sa indang munisipyo, and then coastal road and barangay roads pasiring sa Cagraray Island. Oo. Memoryado tanan. Ya, totoo muna, Congress. Di pwedeng malingawan ang totoo muna. Totoo na. Tapos of course sa Bakakay, so continuation kasi tuyang interconnection sa mga barangay, mga farm to market roads, and repair ka mga existing roads from the poblacion pasiring sa Banao, pasiring sa Santo Domingo. Santo Domingo naman, water system. Oo. Water talagang importante.
And then, paliit-liit na sana ng mga completion ka mga barangay facilities. Iyan. Okay. So, memoryado muna tabi kung, yan sigurado, magigibon na po Yes. yan. Di ba? Magigibot na po iyan. Yeah, Magigibot na. opo. Very doable po iyan. Yes. Oo. Madaling gibon. Opo. Congresswoman, Yes. salamaton po maray unless na Thank may you. mensahe ka sa mga taga First District tabi. Sa Gabos po, mabalos sa tiwala, ipapadagos na po ang pagsuporta sa pangangaipok ang Primer Distrito. Ang Primer Distrito, pirming numero 1. Iyan. Aha. Salamat po. Salamat po. Thank you so much, mga tugang Congresswoman Crisel Lagman. Ang nagkapera niya itong kahaputan ko niya na pagkaaga, digdi po sa tuya na programa, may picture ko si Ange, madali lang ha, bago kita mag-break. Mga pag-iriba. Deko, gusto kong, deko ito buhian na Swiss Chunindo. Ano na nga ng silbre ko. Lugod na bubuka. Ay, nako, nata na lugod ng cellphone ko. Deko lugod na okay, sandali lang. Madali lang hata. Isumbong ko kay Angie. Isumbong ko tabi kay Angie. No, deko na si Angie Eonderta. Istorya ko lang sa indong concerns regarding tabi mga tugang sa Rapo-Rapo Albay, ha? Magko-commercial break muna kami, mga tugang, tabang nag-chat-chat kami. Nag-reply na si Ange tabi, may kinaraman sa sinabi ng bagay. Madali lang ta. Ining concern nito, istorya ko kay Angie muna habang nag-commercial kami, ha? Iya po. Mga tugang, alas 8:38 na po nin pagkaaga. Magbabalikan na po. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indokal. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mogmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Libon Albay sa pangingenot ni Mayor Attorney Mac Saison asin kan Sangguniang Bayan ang sarunggulan na selebrasyon kan Paroy Festival 2026. Ini sarong pag-onra sa mga paraoma sa kasamahan na patron kan Banwang Libon na si Senior Santiago El Mayor. Asin man ang pagpadagos kan tradisyon asin pagpapasalamat sa mahal na Diyos sa masaganang ani kung saan ang Banwang Libon midbid bilang rice granary sa Albay. Libon Paroy Festival 2026. Santiago del Libon. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Hunyo 27, Miss Libon Guenyo. Hunyo 30, Kurit Libon Guenyo. Hulyo 9, Boxing Tournament. Hulyo 10 hasta 12, Pickleball Tournament and Albay Marathon. Hulyo 15, Blood Donation as in Traslasyon. Hulyo 16, Opening Ceremony and Cultural Presentation, susundan in fireworks display.
Hulyo 18, Fiesta sa Maynila Drag Race as in mountain bike race. Hulyo 19, Senior Citizens Night. Hulyo 20, Festival Job Fair. Gabi Canlibon Guenyo as in Zumba Contest. Hulyo 21, Agri Fair as in Carabao Parade, Mantang sa Banggi Ioan Farmers and Fisher Folks Night. Hulyo 22, Kasanang Bayan as in Youth Night. Hulyo 23, Civic Parade as in Miss Libon. Hulyo 24, Procession of Barangay Saints. Hulyo 25, ang aldaw kan kapiestahan kan mahal na patron St. James the Greater, Senior Santiago El Mayor. Sa ngaran ni OIC Tourism Officer as in Festival Coordinator na si Miss Cassie Avila. Happy Paroy Festival Banwang Libon. Santiago de Libon, namumutan niyamong patron sa Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940-0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Tatak ng tapang! Tatak ng tapang! Tatak Ginebra! Drink responsibly. Sa panahon ngayon, kailangan ng tatak ng tapang. Never say die. Paalala ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Magandang araw! Kasama natin ngayon si Sir Ray. Dala ni Sir Ray ngayon ang kwento ng pag-asa sa kabila ng pagdadialysis. Sir? Dati, hirap na hirap ako. Lagi akong pagod at masakit ang katawan. Pati na yung paglalaro namin ng basketball na hinto eh. Sir Ray, alam namin na hindi madali ang pagdaan sa dialysis. Ano po ang nagbigay sa inyo ng pag-asa? Totoo. Pero habang inaalagaan ko ang sarili ko, sinubukan ko ang kidney care. Ngayon, masigla na ako at tuloy-tuloy ulit ang buhay. Hindi madali ang dialysis. Kaya mas maganda ang prevention. Iwasan ang dialysis, protektahan ang kidney mo. Gawing araw-araw na suporta ang kidney care. Available in all drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin patungkol sa Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano
Gusto mo ng best student life? Sa UNC, hindi lang yan pangarap. Yan ang reality. Dekalidad na edukasyon? Check! Makabagong learning modalities at modern facilities? Double check! Expert teachers? Check! Para hindi lang maging mahusay at mabuting tao. Kundi future ready, work ready at life ready ka. Ang proof? Look at the top-notchers, the board passers, and our successful alumni. At ang high employment rate, tatak UNC yan. Kaya wag nang mag-hesitate. When it comes to your future, UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for school year 2026-2027. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. That's 0907-156-6898. University of Nueva Cáceres. Enroll now. Ako si Cha, dating McDo crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric, McDo crew na naging operations manager. Ako si Rial, McDo crew noon, now a film director. Sa McDo, natuto akong maging responsable, mag-manage ng oras at makisama. Dito na buo ang confidence ko. Dahil naniniwala ang McDo sa akin, easy maging best me. Unlock your best self as a crew or manager. Apply via McDo PH Careers Facebook page or visit a store. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Anong na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot, kan sa indong mga pangarap, 60 taonin serbisyo, 60 taon, nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man ang mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraming branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kapag hanap mo'y karne na sariwa at dekalidad, nung meat-chop ang sagot, subok na at tapat. Skinless na manok, malinis at ready iluto. Perfect sa pang-ulam ng buong pamilya mo. May longganisa na malasa, pang-almusal na swak. Bawat kagat, ramdam mo ang sarap na ditinibid kahit saglit. Siomay na juicy, paborito ng bata at matanda. Nung meat-chop ang pangalan na tiyak mo maaasahan na. Kung gusto mo ng frozen meat na fresh at sigurado, Nung meat-chop ang choice na swak sa budget mo. frozen meat na quality, panalo sa presyo talaga. Sa lasa at linis, ramdam mo agad ang kaibahan. Nung meat-chop ang tunay na kaagapay ng tahanan. Almusal hanggang hapunan na busog at saya, longganisa
Chicken na siomay na pampasaya. Frozen meat na madaling lutuin kahit kailan. Perfect sa abalang oras ng bawat tahanan. Kapag kalidad at sarap ang hanap mong tatak. Nung medyo pang branda, hindi ka bibiguin kahit saglit man lang. Sariwa, malinis. Abot kaya ang presyo. Nung meat shop ang katuwang mo. Anhapot sa DZGB. Kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa DCGB. Dali lang. Okay, sige. Sandali. May report muna tayo. Hali po dyan sa luwas. Kasabay yung mga tugang si Angel Mustasa. Nasa linya. Angel, good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa kayong mga paraan tabay sa mga dugang tapang bareta. Dan, sarong 44 anyos, VP Henry, dyan sa Santa Monica Heights, sa subdivision sa Puro 4 kan Sitio Tico, kan Barangay Taysan, dahil VP Henry na binadili ka ini ang sa iyang sadiri. Okay. Si VP Henry sa mga otoridad, partikular na sa Legazpi City Police Station, alas 9:09 kasubanggi, petsa 9 kan Hulyo 2026, kan magpaabot sa indan ng informasyon o posibleng nangyari na insidente kung sa ining siya alias Christian VP Henry sa 44 anyos sarong fish broker dyan sa Legazpi City Fishport ay napigturuang tuwangan VP Henry kan sa iyang kapitbahay na darahon sa ospital matapos VP Henry ining magbadila kan sa iyang sadiri. Initial na investigation VP Henry kan mga otoridad asin pagkipagurong sa sarong aki kay ni mantang nasa talaog na kan sa indang mga residensya o kanya-kanyang kwarto na pamilya tulong aki asin sa iyang agom sa ikaduwang eskalon kan sa inarong kan makadangog sinda VP Henry ni Tukni Badil ali sa ground floor o duman sa indang istaran tabi VP Henry. Kan magbarabaan si David Henry, duman nila nahiling na sa indang nakatukaw sa rong monoblock na may tama nin badil sa iyang payo at may mga bote nin alak harang ni duman VP Henry sa tigtutukawan kan sa indang ama. Dahil kan ni VP Henry tulos nang naghagad nin tabang duman sa indang mga kapitbahay kung enot na digdaraan na sabing persona sa sarong pribadong ospital, partikular na sa Tanchuling Hospital digdi sa Legazpi, alagad ipigbalyuman ini VP Henry sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Sa pagkikipaguron VP Henry kan mga otoridad sa agom kan biktima asin itong sumanga aki, nagluwas VP Henry na nasabing persona na naka-eksperyensya nin emotional asin financial distress sa paggupan sila na insidente may pigakampang ini VP Henry problema sa pinansyal. Kaya ang nasabing person na VP Henry ang tulos man na binawian in buhay sa ibong kantig balo pa mayning darahon sa ospital kan mga nagturuang naman ng mga kapitbahay asin kan sa iyang agom asin sa iyang aki. Okay. Yan VP Henry ay makamurumundong pangyayari digdi sa tuyang palibot with Kuya Boy hasab tutoy kan TYZ Enterprises in Mostaza DCGB News. Salamat Angel sa report. Hali dyan sa luwas. Nakunta ko mga tugang si Ans Galero kaya mas maray man po na ma-informaran ka mo kay ni in general makikita ka informasyon kay tungkol tabi sa reconnection and then tungkol sa pag-apply nin bagong linya. Ans, good morning tabi. Yes, good morning Sir Andy. Good morning po sa inyong mga paradango. Opo, Ans, primero ining sarong kagawad sa barangay duman sa Rapurapo nagapon sa kota, naghapot siya. Taloy-haloy na siya na dahil na-reconnect sa iyang kuryente ta. Gano'n naputulan siya, may mga moroso siya. Then, nag-apply, giraray, nag-agi sa magong proseso dyan sa Aleco para sa iyang reconnection. Ano pang patakaran tabi ka ni Ans kan Aleco? Opo, I have checked it kanina, Sir Henry. Baka po, ini po kaya may mga papakita dyan sa Rapu-Rapu. So, baka po may arrears po sinta sa papa. Hindi po ko na ito masettle. No? Kung masettle na,
madira-diretso po ang send ng reconnection. Mm. However, kung long time disco, medyo may periodo kitang halato na kasi garuman sa na nag-apply for new connection since halo yun na sindang disconnected. Kaya po pong i-present or ma-comply gabos na mga requirements before they can be reinstalled or reconnected again kang kuryente. I see. Ito ang sabi sa Mananggad, dakulda siyang moroso. Dakulda siyang moroso and then garo nabayadan niya naman ito gabos na comply. Pero gari nag-apply dyan sa Indo, malangan iso aki niya, iyo so nag-seminar gari. Gusto sabihin, gari nag-reapply siya kibagaw na connection, di ba? Ako po, nag-PMS ulit. Oh, yan. Oh, nag-con siya, nag-atinso aki niya ki seminar dyan sa Indo. Pero ang hapot niya, kung kay Ponda tabi itong birth certificate na pigahagad gan aliko? Yes po, sir, kapos pong tigahagad, kay po man ginari ma-comply. Iya. Yan nga, nag-reapply, especially na ngunyan, so akin na nag-apply. Iya, opo, okay. Yan pala, pag halawig na din garulong time nang naputulan, disconnected, etc. Kung pala niya, gari maagi sa dating proseso na bagong connection tabi, ang sama? Ang patakaran yes po, nito. sir, kasi piga-check ta dyan kung talagang okay na ang arrears, kung siya man ginari ang ma-apply. Like Ayan. for the situation ko niyan, kaya niya na pina-apply, no? So, kaya puhan talaga na mag-agi siya sa proseso. Especially na dahil pa man member si Aki niya before, kaya puhan niya din pre-membership education seminar or PMS. I see. Ang pagkasabot ko tabian sa iya, siya mangyari so nag-apply. Kaya lang, garso akin yan sinugo mag-attend kang seminar. May authorization. May authorization siya, yung mag-attend kang seminar. Siya mangyari po so nag-apply, same name, tabian. Same name. Opo. Okay, sige. So kung sir, mahagad may number or account number and pangalan ni kagawad kung sa inyong barangay para mapacheck ta kung sinda cleared na and okay na, so very good. Pag-apply na for reconnection. Iyo. Basta ang pigagad na lang da sa iyang kulang tabian. So, birth certificate. Mag-apply na lang po siguro ito para diretso na. Yeah. Pero pag birth certificate tabian, kay pan bang yung sa munisipyo na lang o so sa PSA? Kung mura sila, sir, kung PSA, pwede naman na ma-accept itong sa munisipyo. Local Civil Register. Very good. Okay. Another point, tabian, tama-tama, may update ka palang kaini. Sa Rapu-Rapu daday ki opisina ang Aleco duman. Ano pang latest development kaini? Yes po, haloy na po kitang warang opisina sa ASCO. Igo po kasi mga papa dyan, yung mga nagtatabang sa tuya na makolekt ining mga nasa papa members nila na bayad sa power bill. Ngunyan, the cooperative has already been doing its processes para magkapagtugtog kita nin ASCO dyan sa Rapu-Rapu para dahil na po madipisiran ang sa tuyang mga kababayan sa Islang Banwaan kang Rapu-Rapu. Actually, there are several times already na so may mga personal, even ay nagbisita na po sa Rapu-Rapu, may consultative meetings na po kita para sa pagpunta ng opisina dyan. Iya. Saan po siya nagbabayad ngunyan as of now? Na daing collection office naman. Paano pagbayad po ninda? Ang sa inda pong lugar po, specifically dyan sa Rapu-Rapu, mga papa po yan, so may mga papa officers po sinda po si mga papa ang nagbabayad po dito sa kuya. I see, okay. Another one, kasi bago may nagapudman sa ko na, kamu baga, ako nga pa, minsan sa bayad center ako nagbabayad, pero there were times na pag na-receive ngayon ko niya na aldaw subil, sa aga, mabayad na sa bayad center. Ang simpag sa kan bayad center, dahil pangaya po downloaded sa muya ang data. Nakipag-coordinate po ako regarding this concern sa muyang IDCD. Daily po kita nagsasend kang data reference file sa third-party collection partners na like the Bayad Center. So, kung nareadingan pa lang po siya within the day, the following day pa po siya makakabayad sa Bayad Center. The reason po is nagsasend kita daily by 9 a.m. sa indakan na mga reference file ta. So kasama po duman sa reading, halimbawa, hapon na siya na-readingan, afternoon naman masisync so data niya sa collection partners na kinagahan. I see. Okay. So, siguro, halimbawa ngayon na-receive ko niyan subil, di ba? Tama, Ange? Na-receive ko niya subil, di saga, pwede na ba? O the next day? The third day? The next day. Yan. So, yan ang maray. The next day, para taim ka mo parang urual daw, kada alas 9, nagsisend kang data.
Yes po, every 9 a.m. po nagsasend na mo yung IT sa ito yung collection partners. And then saka po malaog sa inda, of course ma-update ninda so data ninda, data reference ninda. Opo. Saka lang po ma-reflect sa system na sinda may bayadan or what, or may pwede nang magbayad sa bayad center. I see. Opo. Okay. Salamat ha. Unless na may announcement ka mo from Aleco Tabe. Yun lang po, sir. Salamat po sa oras. And kung may concerns pa po na ma-receive ka mo, you can message me po para ma-action na po. Opo. Thank you so much, Ann. Salamat on. Thank you po, sir. Opo, thank you. Mga tugang Ans Galero, tagapagdarampo, Kanalbay Electric Cooperative. Mga pag-iriba, Joshua, Jimmy, Karen, paki-note na lang kan sa indong report tabi. Then nakitang oras, kinapos kita ki oras, saga naman. Yan hapon naman alas 3 sa programang Pinky on Mo Baby. Ini po si Henry M. Salamat. Goodbye. Maray na aga. Dahil pong personalan, kita po taghapot lang. Mabuhay. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi